Matapos na inspeksyonin ng Explosive Ordnance Division ang pagsabog ng tangke ng tubig sa Bulacan, mga inhinyero naman ang susuri sa kalidad ng mga materyales na ginamit kung substandard ba mga ito at hindi pasado sa specifications. Narito ang report. Kumuha ng piraso ng mga bakal mula sa debris ng sumabog na water tank sa San Jose del Monte City, Bulacan ang mga eksperto. Susuriin ng mga ito kung ang kalidad ng materyales at disenyo ng water tank ay pasado sa espesipikasyon. Mga inhinyero mula sa Department of Public Works and Highways o DPWH at City Engineering Office ang susuri sa mga bakal. Nilagari ng mga ito ang mga metal sheet para matukoy kung ano ang dahilan ng pagsabog. Samantala, sinabi ni SPO1 Christopher Vicente, PCP-3 Commander ng San Jose del Monte PNP, handa silang tulungan ang mga biktima kung sakaling magdedesisyon ang mga ito na sampahan ng kaso ang SJDM Water District. Sa ngayon, patuloy pa rin ang clearing operation ng lokal na pamahalaan sa blast site. Ako si Irish Dutillos, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.